Yo, what's up guys? Peter Kanyada nga pala. Welcome sa KATAWA Family na YouTube channel. And sa video na to, pag-uusapan natin kung paano nga ba kumita ng pera sa YouTube kahit walang ginagawang video. And yung niche na pag-uusapan natin ngayon, or meron tayong specific na niche na pag-uusapan, ito ay ang gaming niche. Okay? Paano kumita ng pera sa gaming niche. Okay? And wala tayong ginagawang video. So, maraming tao yung nagre-request nitong video na to kasi sobrang daming gamer, okay, dito sa ating community, sa KATAWA family. So, eto na yon. So, paano nga ba kumita ng pera, okay, by sa paggawa ng mga gaming channels? So, guys, maraming paraan actually, okay? Pwedeng ikaw mismo yung maglaro ng game o di kaya mag-compile ka ng mga video game clips, okay, na pwede mong makuha sa different websites, okay, or dito sa YouTube mismo. So, meron ako ipapakita sa inyo mga example channels, okay, na makakatulong talaga sa atin, okay. But before that, before tayo pumunta sa mga example channel, I just want to put a disclaimer, okay, kung hindi ka interesado sa topic or kung hindi mo gustong kumita ng pera by, you know, playing games or by doing simple compilation video, magiging boring to para sa'yo. Pero kung interesado ka, this is gonna be super interesting. Okay? So, let's jump in. So, first, ito yung first natin na example. Okay? Itong channel na to, Mobile Legends ABS. So, this channel is uploading compilation videos of Mobile Legends, okay? Funny moments, gameplays, and all of that. So, yung channel na to ay kumikita sa YouTube, okay? And yung ginagawa nila is nagko-compile lang sila ng mga video game clips. Okay? Yun lang. And then, kumikita sila. So, let's check kung ilan or magkano, okay, yung kinikita nila sa Social Blade. So, check natin. I mean, magkano yung kinikita nila sa YouTube, i-check natin sa Social Blade. So, search and let's hope makita natin dito yung kanilang statistic. Alright. So, ito, Mobile Legends. Let's see. Meron ba dito? Okay, so as we can see here, 0. Okay, merong error na nangyari. Let's try it again. Okay. Ito. Okay, 0 talaga. Okay, hindi nila pinapakita yung kanilang pera or yung kinikita nila sa YouTube. But anyways, meron talagang ganun. So, let's just skip this one. Okay, pero kumikita na to, guys. You can check it out. I mean, you can check it out yourself. Okay, nabubulol ako doon. So, you can check it out yourself. Itong channel na to, meron kayong makikitang ads, and yung i-try nyo rin or anuhin nyo rin, study this channel. Ano ba yung mga makikita nyo dito, anong ginagawa, anong style ba ng compilation and all of that. So, move tayo sa isa pa nating channel na example. Ito ay ang Super HVH. So, this channel, this is not a compilation channel. Okay? Yung naglalaro, meron talagang naglalaro dito. Okay? Pero minsan, nag-upload din siya ng mga funny moments or funny video game clips. Okay? Nagko-compile din siya. Pero minsan, siya din yung naglalaro. And you can do this as well. Okay? Pwedeng kayo mismo yung naglalaro, nagsi-stream kayo, o di kaya magko-compile kayo ng mga funny moments and all of that. So, yun. Okay? Sobrang daming subscriber nito. Let's check. Social Blade, kung makikita ba natin yung stats. So, you can do, or you can play and stream. Okay? And then, i-upload mo sa YouTube. Or you can do compilation para hindi ka na, para hindi mo na kailangan maglaro and easy na lang. Okay? Madali na lang. So, ito yung sweldo. $2,000 estimated. 2,000 to 32,000, and malaking pera to, guys, especially dito sa Pilipinas. Okay? Malaking, hindi to biro.
dito biro. Okay, malaking pera to. So, yon. Okay. Next is ML Disciple Gaming. Okay. Nag-upload din siya ng stream, yung siya yung naglalaro, and meron din siyang mga compilation videos. Okay. So, ML Discipline Gaming. Try natin kung makikita ba natin yung statistic niya. Alright. So, ito. Okay, so $1,000 to $21,000 every month estimated. Okay, maganda pa rin, maganda. So, yun. So, meron pa tayo dito, JC Gaming. Okay, the same. Nag-upload din siya ng mga compilation and naglalaro din siya, nag-stream din siya. Okay, na-upload din niya dito yung kaniyang mga stream. So, okay, so later on this video, tuturuan ko kayo kung paano ba gawin yung mga compilations and paano ba gumawa ng video mo, okay, nang parang nagsi-stream ka, okay, and then i-upload mo sa YouTube mo. So, tuturo ko rin yan sa inyo later on this video. Napaka-simple lang gawin, okay. So, JC Gaming, ito ba yun? Ito nga, $1,000 to $30,000 estimated monthly earnings. So, malaking pera yan. So, malaking pera talaga yung pwede natin kitain dito sa gaming niche. And guys, ano ba yung pinakasikat na game ngayon sa Pilipinas and sa buong mundo siguro? Okay, Mobile Legends. Okay, napaka trending ngayon ng Mobile Legends and it's been, you know, a year siguro na sobrang trending ng game na ito. Meron na ito mga e-sport and all of that. So, Mobile Legends, kung magi-gaming kayo, gaming niche, Mobile Legends kagad yung isipin nyo kasi sobrang daming traffic, sobrang daming views yung makukuha mo dito sa Mobile Legends. Okay, and all of that. So, Mobile Legends, yung pinakasikat ngayon. And, yung dito, CPM ng Mobile Legends is, di siya masyadong malaki. Okay, dito sa Pilipinas. But, kung makakuha ka ng maraming views, it's gonna be worth it. Okay? So, yun. Gaming channel. Ngayon, ang tanong, pinakamalaking tanong, paano ba gawin yung mga ganito? Okay, yung mga compilation video. It's actually pretty simple. Okay? So, kung ayaw mong maglaro, ayaw mong mag-stream, hindi mo gusto ipakita yung mukha mo sa video, okay, tamad kang maglaro ng game or hindi ka marunong, okay lang. Okay, you can do a compilation video. So, paano ba yan gawin? First, okay, ito yung unang paraan. Kung gusto mo ng easy lang, easy life lang, okay, wala ka masyadong gagawin, you can, dito sa, sa YouTube mismo, you can type dito sa search, for example, Mobile Legends gameplay. Okay, and you can just click filter and Creative Commons. Okay, pwede ka dito sa Creative Commons and you can get this video, you can reuse them, re-upload and all of that. Okay, kasi Creative Commons to. So, i-check nyo lang dito sa baba. Okay, i-check nyo lang dito na merong creative under ito, Creative Commons Attribution License Reuse is allowed. So, yon, tignan nyo lang dito, okay? And then, magbigay na rin kayo ng credit sa nag-upload. So, we can do that, okay? And then, kuha lang tayo ng mga video dito. And then, edit ng konti. Or, i-compile natin para umaba yung video. And then, upload sa channel natin. And that's good. We're all good. Okay? Or, meron din tayong, isa pang paraan. You can actually go to Twitch. Okay? Twitch.tv. Okay, Twitch.tv. And we can search Mobile Legends here. I already have searched that. Okay, Mobile Legends. And we can get video here as well. So, i-download lang natin yung mga videos dito sa Twitch. Okay, that's simple. Okay, yun yung dalawang paraan. Napaka-simple lang. Okay?
And guys, kung gusto mo naman mag-stream and then ipakita yung mukha mo para magkaroon ng personality yung channel mo, and then, sumikat ka or makita yung mukha mo, gusto mong sumikat sa Mobile Legends, okay, maging isang streamer or gamer, you can just download OBS, okay? Search mo lang dito, OBS download. Okay, OBS download, pinaka first, you can click that. Okay, download ka ng OBS Studio. Napakadali lang gamitin ng OBS Studio. Okay, so OBS Studio yung gagamitin natin para sa stream natin, and this software is very simple to use. Napakadali lang i-navigate nito. Madali mo siyang matututunan. Okay, especially kung gamer ka na. So sobrang dali lang to. Siguro yung iba alam na to. Okay, especially sa mga gamer nga. So, yun, napakadali lang ito. Alright? So, ito yung gagamitin. So, ngayon, alam na natin kung paano gawa ng content. Like, compilation and yung stream. Okay? Yung papakita yung mukha natin. Hindi tayo magsi-stream dito sa YouTube. Hindi tayo magla-live. Okay? Parang maglalaro lang tayo. Parang nagsi-stream and then ida-download natin. Okay? Hard download natin sa ating mga channel. Hindi tayo magla-live sa channel na to. Okay? Hindi naman to, yung YouTube is hindi siya for live stream, gaming live stream. Pwede sa Facebook, mag-live stream ka sa Facebook and all of that, and then i-download mo dito or i-upload mo dito sa i-upload mo dito sa YouTube. Okay? So, hindi dito yung game live streaming dito sa YouTube. Okay, you can do it on Facebook and then i-upload mo dito sa YouTube. Okay, so alam natin kung paano gawin yon. Gumawa ng content, compilation, napakasimple lang. Ngayon, ang magiging problema naman natin is paano palakihin yung ating mga channel. Okay, yan yung pinakamalaking problema natin kung beginner pa lang tayo. Okay, so guys, sobrang daming tao yung nagsasabi na sobrang hirap daw magtayo or magbuo ng isang solid na channel. Okay? Yan yung pinaka problema talaga sa mga recent YouTubers na ngayon, okay? Mga tao na sinusubukan mag-YouTube and then namumblema talaga about growing a channel. Okay? Yun talaga yung pinaka main problem. Now, may sasabihin ako sa inyo, mahirap talagang mag-grow ng YouTube channel kung hindi ka interesado or hindi ka focus. Okay, for example, ginagawa mo lang side job yung pag-YouTube. Okay, mahirap talaga yon. Okay, pero pag dedicated ka na, full-time na, yung lahat ng oras mo is ibibigay mo kay YouTube channel mo, well, madali lang siya. Okay, madali lang siya, guys. It will take time. Okay, 1 month, 2 months, 3 months, pinakamatagal na yon to build a solid channel. So, ano ba yung sikreto? Okay, or ano ba yung dapat gawin? Okay, so, first of all, okay, pinaka-importante is maghanap ka ng niche or category na i-focus. Okay, palagi ko na yung inuulit-ulit sa mga videos ko, importante ang pagkakaroon ng niche or topic sa isang channel. Okay? Yun kasi yung magiging basehan, okay, ng channel mo. Kung ano ba yung channel mo. For example, okay, gumawa ka ng channel, okay, and mahilig ka sa makeup. So, i-upload mo is makeup lang. So, that's gonna be a makeup channel. Okay? Hindi mo siya dapat uploadan ng mga vlog, challenges, and all of that. Dapat makeup lang. Okay? Okay, so dapat mag-focus sa isang niche. Okay, pag okay ka na dyan, okay, meron ka ng niche, focus ka na sa isang, topic or category. Ngayon naman, ang gagawin mo is upload consistently. Okay? So guys, meron kasing tinatawag si YouTube na parang, pag bago ka pa lang sa YouTube, okay, meron yung tinatawag na parang get to know phase. Okay? Or get to know stage. For example, bago ka pala nag-create ng channel and then nag-upload ka ng video, of course, hindi pa niya ipopromote yung video mo. Okay? Dapat get to know muna.
kilalanin ka muna ni YouTube algorithm. Okay? Kilalanin muna yung channel mo ni YouTube. So, you need to upload videos, okay, consistently, at least for 1 month. Okay? Pwede mong gawin 3 times a week, o di kaya upload ka ng video every single day. Whatever you want. As long as 1 month, kailangan mo na umabot ng channel mo ng 1 month at least, and then merong content constantly. Consistently merong content sa channel mo. Okay? And then, pagkatapos ng 1 month, makikilala ni YouTube yung channel mo. Ano about yung channel mo? Okay? Anong niche ng channel mo? Okay? Ano yung audience na para sa'yo? Pag nagawa na yan ni YouTube, nakilala na yung channel mo sa 1 month na yan, na stage na yan, like get to know stage na yan or phase ng channel mo. Ipopromote ka na ni YouTube sa search, suggested, and sa browse or sa homepage mismo. Okay? May tinatawag na ganyan. Okay? Get to know stage. Pero may mga exemption, lalo na pag artista ka and all of that, marami ka ng views kagad. Pero pag simpleng tao ka lang, you need at least 1 month na constant uploads, okay, para makilala ni YouTube yung channel mo. Okay? And guys, yun talaga yung problema din ng iba kasi impatient sila. Guys, ako dati gumawa ako ng channel, and even though nag-upload ako ng video every single day, you know, nakuha kong views is 1, 3, 5 views, 10 views, and still, okay, pinagpatuloy ko pa rin. Okay? Huwag tayong maging impatient. If gusto natin kumita sa platform na ito and gusto natin ng magandang reward, okay, we need to be patient. Alright? At least 1 month na get to know sa channel mo. Guys, merong ibang mga channel kagaya ng Katawa Family na YouTube channel, itong channel na ito, in just, 3 weeks, 2 weeks, nakilala kagad ni algorithm, and yung channel na ito is doing good. So, pinumot niya kagad. Hindi pa umabot ng 1 month. Okay? So, guys, dapat galingan nyo yung mga content nyo, dapat maging consistent and all of that. Okay? Yun lang talaga yung sikreto, guys. Wala naman talagang ibang like major secret. Merong mga magbibigay sa'yo ng views pag ginawa mo to, ginawa mo yan. Pero guys, yung talagang ultimate secret lang talaga is yung pagiging consistent. Okay? Pag hindi mo bibitawan yung channel mo hanggang hindi ka magkaroon ng maraming views and maraming subscribers. Okay? Meron ng iba guys na 1 year na 500, 200, 300 subscribers lang. Hindi pa rin nila binitawan yung channel, nag-upload pa rin sila, and then pag meron silang nag-viral na video, and then patuloy na lumakas yung channel nila, nag 1 million subscriber na, yun. Okay? That's it. Yun na naman talaga yung sekreto guys sa channel. Okay? Be patient. Okay? Kung gusto mong gumawa ng gaming channel, be patient, be consistent. Okay? And darating ka rin dyan. And guys, dapat mo rin talagang tutukan yung channel mo. Okay? Meron kasing maraming tao na nagrereklamo bakit yung channel ko ganito, ganyan. Pero hindi naman talaga nila tinututukan. Okay? Kasi meron silang ibang trabaho and all of that. Hindi naman masama yung pagkakaroon ng isang trabaho and then sa YouTube. Pero kailangan mo talagang pagtuunan ng pansin yung YouTube. Okay? Kung gusto mo ng malaking reward. Okay? And hindi ka magsisisi sa YouTube, guys. Ako, meron akong trabaho dati and pinili ko si YouTube. Bakit? Kasi mas kikita ka sa YouTube, mas okay yung trabaho sa YouTube, mas easy. Okay? Mas easy yung trabaho sa YouTube compare sa ibang mga trabaho. Compare sa trabaho ko dati. Alright? So, that's it for this video. Kung umabot ka dito, guys, maraming salamat. Please click the like button, share this video if you can, and subscribe kung hindi ka pa nakasubscribe. So, I will see you on the next video. Marami pa akong mga ganitong tips para sa inyo. Okay?